Pa-video-video pa. Basura naman yung laro, sabihin na. Shoutout na may trash talk kay Sir Jay. Sabi na. Shout out. Jabiri. Abiri. Jabiri. Jabiri. Bakit?
Pero kampi sila. Pampanga versus Tapos, nabibilip din sila sa hira ni Kiko. Narinig ko. Punta kasi. Mag-viewing tayo. 150 na yata. Nakita ko na. Kanina 100. Sabi mo tapos na tayo. Bye-bye. Laging close din. On the way. Ayun,
Tayo magkakampi. Pero may ito. Wala nga tayong lima, di ba? Pero, gago, tangkad niya. Makita mo? Ay, hindi. Kung tayo matapos. Kung Avery! Hawak ka nito. Hawak ka nito. Hey. Lagi na. Prank.
mo. Sabihin mo.